Magandang buhay mga bata. Ito ang aking keyboard. Kung ipapahanap ko sa inyo ang unang titik ng aking pangalan, alam niyo ba kung saan ito? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Upang mas madali natin gamitin ang keyboard, kailangan natin i-familiar natin ang sarili natin kung saan ito nakapwesto. Ang gagawin natin, ipaghihiwalay natin ang para sa kaliwa at para sa kanang kamay. Ito ang ating buong keyboard. Tingnan nga natin kung saan yung unang titik ng iyong pangalan. Nakita niyo na ba kung saan? Yes, very good. Ito ang mga titik para sa kaliwang kamay. Titigang mabuti. Dito ba yung unang titik ng iyong pangalan? Very good. Kung wala dito sa kaliwang kamay, saan kaya napunta ang iyong unang titik? Kung wala sa kaliwang kamay, nandito siyempre sa kanang kamay. Ito ang buong keyboard. Hinatin natin sa kaliwa at para sa kanan. Ang kaliwang kamay ay merong columns 1 to 5. At ang kanang kamay naman ay merong columns 6 to 10. This is the first row, second row, third row, and fourth row. Mga bata, meron tayong activity na gagawin. Meron akong ipapakita sa inyong mga titik. Hanapin nyo kung saan sa keyboard ito. Halimbawa, ito ang titik A. Asan kaya sa keyboard ang titik na ito? Ang titik A ay nasa kaliwa. Nasa column 1 at row 3. Uulitin natin. Ang titik A ay nasa kaliwa. Ito ay nasa ilalim ng column 1 at row 3. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Ang letter B ay nakapwesto sa bandang kaliwa. Anong column? Nasa 5th column. Anong row naman? Ito ay nasa 4th row. Ulitin ko ang tanong, saan nakapwesto ang titik B? Ang letter B ay nasa kaliwa ng keyboard. Nasa 5th column at saka nasa 4th row. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Yan ang letter C. Nasa kaliwa ng keyboard, nasa 3rd column, at nasa 4th row. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter D. Nasa kaliwa ng keyboard,
nasa third column at nasa third row. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter E, nasa kaliwa ng keyboard, nasa third column, at nasa second row. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter F, nasa kaliwa ng keyboard, nasa fourth column, at nasa third row. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter G, nasa kaliwa ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter H, nasa kanan ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter I, nasa kanan ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter J, nasa kanan ng keyboard.
Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter K, nasa kanan ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang small letter L, nasa kanan ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang small letter M, nasa kanan ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter N, nasa kanan ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter O, nasa kanan ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter P, nasa kanan ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa?
Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter Q. Nasa kaliwa ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Sa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter R. Nasa kaliwa ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter S. Nasa kaliwa ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter T. Nasa kaliwa ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter U. Nasa kanan ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter V. Nasa kaliwa ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto?
Ito ang letter W. Nasa kaliwa ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter X. Nasa kaliwa ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ito ang letter Y. Nasa kanan ng keyboard. Anong letter na nga ito? At saan ito nakapwesto? Saang bahagi ba siya ng keyboard? Nasa kanan o kaliwa? Nakita niyo na ba? Saan ba ito nakapwesto? Ang letter Z ay nasa kaliwang banda ng keyboard, nasa first column, at saka nasa fourth row. O ayan, tapos na nating pag-aralan ang mga titik ng left hand at saka right hand. Ugaliin nating mag-practice everyday upang mas lalo nating mapaghusay kung saan ang mga titik sa keyboard. Inaanyayahan ko ang mga guro, magulang o individual na sumali sa kampanya against illiteracy among our Filipino children. Dahil sa pandemya, tiyak na lolobo ang bilang ng mga batang hindi marunong magbasa, kaya kailangan nating sukuin ito sa pamamagitan ng teknolohiya. Magtulungan po tayo.